Pwede na siyang maglipad-lipad. Allowing Mirfor users to truly experience play to earn. Nani? Wonderful. So Ayan, washouts are in Yongle hat. So Ayan, laro tayo nitong Mirfor. Play to earn daw ito na MMORPG. Sana all play to earn. Sana all laro na lang ang gagawin. So ayan po tatlong region servers. Pagkatapos papasok na tayo sa gate. At ayan. Unang class nila itong warriors. Pwede siya maikot-ikot. Pangalawa sorcerer. Pangatlo ayan bihira lang natin ma-experience. Itong Taoist. At itong Lancer ang panghuli. So apat lang silang lahat. Sa kaliwa yung description ng mga class at skill preview nila. As you can see, fixed gender lang po ito. Pero ngunit subalit, nakabawi naman siya dito sa character customization. Medyo madami na din tayong pwede ma-customize sa character natin. Kung ganun. So ayan na nga. At ayun na nga. So madami siyang magagandang mga cutscenes. At higit din sa lahat ito ay may napakagandang graphics mga lodi. 3D MMORPG ito. So tayo ay may kalayaan sa pag-zoom in at ikot-ikot. Akala ko nung una, na mano-mano lang yung paglalakad dito kung baga susunod ka lang sa arrow. Pero sa huli aking nasaksihan na ito pala ay may pindot-pindot. So ibig sabihin lang po ay may auto-quest, auto-pathing, and syempre mamaya may auto-attack na din yan. So sa kaliwang taas mga lodi, ayan, so dyan may mga apat na battle mode or may PK siya. At ayan, sumunod naman ito, pwede tayong makatalon ng mataas. Pero hindi pa ito yung lipad. Talon pa lang po ito. So ayan ang una nating pakikipagbakbakan. So may auto-attack na siya kaagad. Also with dalawang skill na. Ang ganda niya pag naka-zoom in. At gusto ko yung view niya pag iniikot ko yung camera, hindi kasi siya gitnang gitna, kumbaga nakatagilid siya ng kaunti. So bago tayo magtungo sa ibang stage, boss gameplay lang ng saglit. Pagkatapos ayan, may bago na namang skill, so pwede na tayong tumalon. Ay shit, yung kanina pala ay lundag. Ito pala yung talon. So ito yung inventory niya. At may auto-equip na siya. Nandyan din yung mga skill. At ito naman yung kanyang menu. Akalain mo yan. May paganyan-ganyan pa. Sana pag dumikit ako sa pader, magawa ko ulit ito. Huwag kakalimutan ang mga ayuda araw-araw. So ayan na. Nasa labas ka na, dogs. Madami rin palang mga players dyan ha. Yes, mommy, nasa labas na tayo. So ito, at pumindot na tayo sa ibang players at nang makita natin kung may trade ba dito. Walang trade mga lodi. King inang... Ayan, so may attack siya na button. Pindutin nga natin. Oh, fuck. Another one. Putang ina. So ibig sabihin ay sa piling mapa lang pwede mag-attack ng ibang players or maybe may level requirements pa. You cannot duel in this area. So ayun na nga. At ayun na nga mami. At ayan, so habang nagle-level up tayo ay madami na tayo na unlock na features tulad na lang nitong pagka-craft ng items. At ayun, power score increased. Ayun. Nasa madilim naman tayong mapa, so dito ayan mayroon tayo ditong tinatawag na ultimate skill. Ayan. Ang ganda, pasok tayo portal. Ayan, another map na naman. So ayan, gandang ganda talaga ako sa graphics neto. Hindi siya yung pinaka maganda pero maganda siya. So ito naman yung sa skills mga lodi. Learn skill, yung pag-assign ng mga skills sa baba at pag-upgrade. So ayan naman sa kaliwa, Vigor button, may pauso pa sila na ganito para daw pang pabilis ng XP. So kailangan mo din ng Vigor item, which meron pa naman ako. Libre. Oops, ayan, magtungo naman tayo sa spirits mga lodi. Spirits or pet mga lods. So ayan siya, may isa na tayo. So madami din silang iba't ibang mga pet dito, napakadami.
Anak ng Tokwa, ano na naman yan, dogs? Konstitusyon daw, mommy. Pampalakas din daw ng powers. Pag maganda ang background, picture-picture din. Wonderful. Ayan, isang ultimate skill naman dyan. Ayan, at may dagdag skill ulit, mga lodi, mabilis na siyang tumakbo. At ayan, sa hindi inaasahan ay nakaranas tayo magkaroon ng mga ka-party. So yang may mga sign na kulay blue sa pangalan na tulad ko ay yan yung mga ka-party ko. Sarap ng ganito, no, mga lodi, nagpapa-level kayo ng mga ka-party mo. Ayun nga lang, mga lodi, simula nung pumunta na ako sa Matao na mapa ay nakakaramdam na ako ng pagbigat or pagbagal ng gameplay. Naglalag na siya pag madami ng tao. Ang gamit na phone ni Docs ay Redmi Note 8 Pro na may 6 gigs of RAM, Helio G90T na processor. At ayan, mga lodi, sa wakas at ang pinakamagandang pangyayari sa akin dito sa laro ay yan. Yung pwede na siyang maglipad-lipad. Isang ultimate skill ulit muna dyan. So ito na, mga lodi, so na-unlock na natin yung market. So dito sa market, mga lodi, ay yung auction po nila at ayun nga lang, sad kasi parang sa level 40 pa yata pwede makapagbenta ng items. So about naman sa play to earn na features ng game na ito, ay ito yung video ni ate. Link neto sa description. Then panoorin natin ng kaunti. I'm Mirror4's community manager, Yunyoung Choi. Differentiates Mirror4 from other MMORPGs. It's a unique economy system allowing Mirror4 users to truly experience play to earn. Wonderful. Draco is the world's first blockchain-based tradable coin that transcends the boundary set between online games and the real-world economy. Draco can be smelted by accessing the smelter in-game via NPC or the game menu. Once you get this... So ito yung sinasabi ni Ate Ganda na Draco, ayun nga lang level 40 pa natin siya ma-access, pero guys, hindi ako sigurado dito kay Ate. Kasi wala naman ako knowledge about dyan sa blockchain, crypto or mga NFT games tulad ng Axie Infinity. So panoorin nyo na lang yung video ni ate. At mag-ingat, mga lodi, if gagastos kayo ng pera sa mga ganitong laro. At ayan na nga, thank you po ulit sa panunood, gameplay na lang po sa last part ng video, madaming salamat po. Oh, 내가 좋은 걸 찾았어. 너도 마음에 들 거야. 이것 좀 봐. 자, 여기에서 최신 유행 옷. 우! 멋진 의상은 여기 다 있. 구입한 물품에 똑같은 옷도 여기서 원하는 색상으로 염색 원하는 색상을 눌러봐. 어때? 이 기회에 하나 장만해 볼까?